natin throttle body. So for over 15,000 km ODO, so, hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan? This is Orange Blooded Motomaniac. Maligayang pagbabalik sa ating channel. So, today's video ay magbabahagi na naman po ako sa inyo ng isa na naman pong DIY sa ating mga motor. Ito po yung paglilinis ng ating throttle body and yung ating FI or yung tinatawag natin na fuel injector. So, ginagawa natin itong paglilinis ng ating throttle body and FI around 15,000 to 20,000 km ODO. So, ito po ay applicable sa ating mga motor, sa ating KTM Duke RC 200 and 390. So, nagbabago na lamang po sila sa pagtanggal ng kanilang mga cover and then kanilang mga flarings. Pero at the same time, ang process ng paglilinis ng throttle body and FI ay parehas lang. So, bakit natin kailangan linisan yung ating throttle body and din yung ating FI? So, most of the time kasi na nagpapagasolina tayo sa isang gasoline station ay hindi po natin alam kung malinis po ba yung nilalagay na gasolina sa ating mga motor. So, meron naman po tayong fuel filter sa loob at labas ng ating tangke. Pero hindi ho natin yan masisigurado na masasala niya yung dumi ng gasolina. So, ang mangyari niyan, yan ay pupunta sa ating fuel injector and then magkakaroon ng pagbara. At kung saan, ito yung dahilan ng pag-decrease ng performance ng ating motor, pagpangit ng minor or idle ng ating motor, and then most of the time, yung pagpatay ng ating motor. So, isa na rin po sa dahilan ng mabilis na pagdumi ng ating throttle body ay dahil po sa maduming air filter. So, bago po papasok yung hangin, papuntang combustion chamber, ito po ay dadaan muna sa ating air filter na kung saan if madumi na po yung ating air filter, yung hangin na papasok ngayon sa ating throttle body or sa ating combustion chamber ay madumi na rin po. Na kung saan ito yung didikit-dikit dito sa ating throttle plates na kung saan makikita nyo mamaya sa ating video. So, yun na nga po mga ka-orange, mga kapongkan. So, sa video ito ay ituturo natin sa inyo kung ano-ano yung mga diskarte at tamang process ng paglilinis ng ating throttle body and then yung ating fuel injector. So, sa mga bagong viewers natin dyan na hindi pa po nakakasubscribe sa ating channel ay huwag nyo sanang kalimutang isubscribe yung ating channel. Pindutin nyo lamang po yung red subscribe button sa ilalim ng ating video and then kung gusto nyo ma-notify sa mga gagawin pa nating video ay huwag nyo din kalimutan na pindutin yung notification bell icon. So, yun, bali, antabayan nyo lang. Medyo mahaba-haba pa tong video ito. And then, babalikan ko kayo in a few seconds. So, ito na ngayon, yung ating throttle body. Yan, ang ating throttle body. So, for over 15,000 km ODO, kung titignan nyo ha, ang Ang kapal, mamin, no? Yan. Yan. Pati itong fuel injector, alam ko, barado na rin to. Ito, nangingitim na dito sa idle adjuster natin. So, ito malamang madumi na to, itong idle adjuster natin. So, yun. Bali, lilinisan natin yung kanyang throttle body. So, meron tayong mga kailangan na mga tools and materials para malinisan natin yung kanyang throttle body. So, yun na nga po. Bali, sisimulan ko na yung paglilinis ng throttle body. FI, lahat-lahat ng kanyang mga sensors dito, kailangan natin linisan. So, meron tayong carb cleaner. Meron din tayong brake parts cleaner. So, kahit saan dyan sa dalawa, pwede nyo gamitin na panglinis dito sa ating throttle body. So, yung carb, throttle body cleaner, or brake parts cleaner, eh parang parehas lang sila ng chemical na ginagamit. So, mabilis lang silang matuyo, nakakatanggal ng mga namumuong tawag nito, dumi. And then, yung mga clog-clog na mga nagkabara sa ating fuel injector, nalilinisan din niya. So, meron din tayo dito isang tawag nito, gamit para panglinis ng ating FI. So, yan. Mamaya ipapakita natin kung paano ito gamitin. Plug and play na lang ito mamaya. Kailangan natin ng battery din para power up natin. I need natin ng power para mapagana natin yung kanyang fuel injector para mag-spray siya ng throttle body cleaner. So, yun. Isa-isahin ko na muna tanggalin itong mga sensors, para malinisan po talaga natin yan, yung mga yan. Yan. So, kailangan din natin ng special tools na allen. So, ito yung need natin din para dito sa ating FI and then dito sa ating idle adjuster para matanggal natin yan. And then, screw lang dito sa ating screwdriver lang dito sa dalawa. TPS and then TMAP sensor. Simulan na natin. So, yan. Napapansin nyo. Ito, kita ba? Yan. Yan. Parang namuun na yan. So, yan na po yung natapos natin na nalinisan na throttle body, FI, TMAP, TPS, and then idle adjuster. So, ibabalik na po natin. So, tips ko lang po sa inyo, once na naglilinis kayo ng throttle body ay patuyuin nyo po lahat ng contacts. Pwede nyo bugahan ng ng compressor para talagang totally tuyo po siya. At baka magkaroon ng hard start yung motor nyo, or either hindi makastart ng maayos yung motor nyo. I mean, minsan nataas yung RPM, minsan nagloloko yung idle natin. Parang sagarat yung idle ng motor natin dahil sa, yun nga po, hindi totally na natuyo yung mga binuga natin na pang cleaning. So, yun lang yung tips ko sa inyo. So far, itong mga ginawa ko na to, na compressor ko na po siya, na hanginan ko na po siya, totally tuyo na po yan. So, kung paano natin tinanggal, reverse na natin yung pagbalik. So, ibabalik ko na siya. Unahin natin tong FI. Kabit muna natin to. Pwede nyong lagyan na bugahan ng throttle body. Konti lang para mag-slide. Balik nyo rin to. Yan, balik na siya. So, balik natin to una. Throttle body. Huwag nyo masyadong higpitan kasi nabibiyak yung plastic na yan. Yung tama lang. Yan. And then next is yung ating idle. Idle adjuster, ito check nyo rin yan, baka hindi nyo na tuyo ng maigi yung sa loob. Balik natin. So, yan yung position nya. Double check nyo yung kanyang o-ring, baka kasi natanggal or hindi nyo nakabit. Yun, nagay nyo yung special na bolt. Ulitin natin, huwag masyadong higpitan tong area na to kasi yung plastic nabibiyak po siya. Nagka-crack po siya. Tamang higpit lang. Yun. Next is yung ating TPS. And then yung ating TMAP sensor. Yun, nadali din, natapos din. So, ito na yun, natapos natin na pag-clean ng ating throttle body. So, ikakabit na natin to sa motor. right now. So, yun na nga po mga ka-orange, mga kapongkan. Bali, naibalik ko na po yung mga cover niya. Napaandar na rin natin kanina at sa napapansin nyo, one click na lang po yung kanyang starting. Dahil sa malinis na po yung linya papuntang fuel injector. So, hindi ko na po napakita sa inyo yung paglilinis ng ating fuel filter. Pero the same process lang din po siya. Gagamit lang din po kayo ng brake parts cleaner or throttle body cleaner para babaran yung ating fuel filter for at least 10 minutes yung ating babad ng ating fuel filter. And then, didrain nyo, totally talaga na tuyong-tuyo yung inyong fuel filter. Pero kung meron man po kayong budget, mas maganda na rin po na palitan nyo na lang din po ng brand new. So, automatic yan. Once na naglilinis tayo ng throttle body and then yung FI, magpapalit at maglinis din po tayo ng ating fuel filter. Then, isa rin po sa nakaligtaan kong sabihin kanina, once na napaandar nyo na yung motor nyo, after nyo malinisan yung inyong fuel injector and then throttle body, ay huwag nyo gagalawin yung motor nyo for at least 10 to 15 minutes na naka-idle lang po siya para mag-adjust yung kanyang fuel and air ratio. So, huwag nyo gagalawin. Hayaan nyo lang na mag-idle for at least 10 to 15 minutes. So, ganun lamang po kadali yung tawag nito, yung diskarte sa paglilinis ng ating throttle body and din yung ating FI. So, sana ay nakapulot na naman po kayo ng diskarte dito sa ating ginawang DIY ngayon sa mga bagong viewers natin dyan at sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa ating channel ay huwag nyo sanang kalimutan na i-hit yung red subscribe button sa ilalim ng ating video. And then kung nagustuhan nyo man yung ating ginawang DIY ay huwag nyo kalimutan na i-like din yung ating video. So sa mga nagtatanong at nalilito, pwede rin kayong mag-comment down below. So hanggang sa susunod na video na lang mga ka-orange, mga kapongkan, ride safe po sa lahat. Peace!